Lumiban kayo na pagtingin sa mga taong may third sex sa ating bansa. At saka kung meron ba silang mga karapatan. Okay, discrimination exists in our society. It is common, invisible, and remains unaddressed. It is common because it is taking place in various areas. Yung discrimination talaga yan sa ating lipunan. Pero subalit hindi ito masyadong napapansin. Dahil common na lang siya na nangyayari sa ating bansa. Nag-uumpisa daw yan, it happens within the family, in the community, school, workplace, healthcare, and public service. Nagkakaroon ng discrimination, nag-uumpisa pa lang yan sa family. Paano kaya yung nangyayari? Sa ating komunidad, maging sa mga eskwelahan, sa mga pinagtatrabahuhan, sa healthcare, at saka sa mga public service. It is invisible because of the stigma attached to homosexuality, which creates a climate of impunity where abuses against lesbians, gays, bisexual, and transgender. Hindi daw ito masyadong napapansin, kaya nagiging common na lang siya, kaya laging lumalala yung pagkaka